So, andito kami ngayon kina Oyong. At susurpresahin natin siya. Kakamustahin natin siya tungkol sa kanyang mansyon. Hi! Hello! Ay, sa tiwa pa kay Kati. Hello! Sila. Madam, ani video ko. Wala ko ra. Oh, di ba? Madam. Please follow and like and vlog. Unvlog. Si Auntie V. Together with Jean Moto. Hala, munch di ay. Kaya. Sala ka gel. Madam, magsusolicit sana kami, madam. Nakalam lang mo. May gusto lang pala kami kumustahin. Dili na ma-entertain na. Ay! Kaya nagpariban ko. Hala! Grabe, porket bago yung tsinelas mo. Nakabili. Dahil. Ayaw si Bata. Ato sa mas taas ka. Ha? Ato sa taas. Mas gusto namin makita kung paano kapag pawisan para kumulot ulit yung buhok mo. Is ganda. Ah, si ate mo lang gumagawa talaga? Oh, nagre-riban yan si Ann. Nagko-color. Oo. Riban. Di ba dapat talent niya? Bakit hindi mo i-buwan-buwan yan? Kani ikot mo. Di ba treatment? Kada bulan, no? Para Oo, maka... kada buwan. Tapos mamaya, Sira yung buhok. Kilang yan, no? okay lang, dapat partner yan sa mukha ba? Sila bon 13 na sa. Sino ba kasi? Sige na ba? Okay lang kami. Okay lang kami, matagal pa yung 10 minutes, sige lang. Okay pa mag 10 minutes. Di ba okay pa may karon? Hindi ba? Dili ko. Hindi, uy, Ang over pa ko. ayaw lagi. Nagbabagong buhay na si Odiba. Ang gusto niya na, Ito dahil. tanduay, ang chaser, ang gusto niya, pundador. Ha? Grabe naman. Yung atay niya talaga. Iba si madam dito, no? Sinusaklayan, tinatagayan. Tinatagayan. Mamaya may maglilinis din ang kuko niya. Oo. Di ba? Basta nagkukot. Pagkatapos ito ha. Ay! Kadang na anak, kung sana aircon ito. Karoon yung nagtiis ganda. Sanay daw siya sa aircon. Ha? Nagtiis ganda daw siya ngayon. Wala sa naong. Hala, wala sa naong. Grabe. Tinuod naman. Nagtiis ganda ko karon nga adlaw. Pila yung chinilas yung? 100. Ah, 100. sada. Andun yung chinelas mo, yung itim, di ba? Maliit naman yan. Oh. Ba't hindi kasi yun ang suotin mo? Wala kasi pag-alis ko, wala to. Ah, Yan muna, ganito lagay sila. Mas gusto mo talaga suotin yon plus yaw-yaw. Kaysa suotin yung sarili mong At chinelas. sino ang naghatid ng chinelas? Sino? Si Jovin, pinatid ko sa motor. Ah! So, kilala na ba niya, Sister Ann? Luis? Eto, napapasok na kami dito sa bahay nila. Hi, Nay! Kung galing mong balay. How are you? Pa, paano mag-chandelier? Magpa-chandelier ka na, Nay? Ha? Ano ko? Ganda na ng bahay mo, ha? Hi, Tay! Ito na pala yung gwapong tatay ni Uyong, eh. Hi, tita. Hello po. Oh, double walling ka? Ha? Dito ang kwarto nyo. Tapos itong sa kabila. Pagmangkin ko. Si Oyong. Apo. Sa apo. Pagmangkin apo. Halika! Nagpaganda pa, nagtagay pa. Grabe ka naman. Grabe ka, Jella. Hindi, yung kumari ko kasi pumunta, ay ilong dala ng alak. Ilang months na, ilang days, weeks mo ito pinapagawa? Dalawang linggo pa lang. Araw. Parehas kayo ni Bakang kasi si Bakang, di ba, yung tatay niya rin ang nagkakarpintero. Ganun lang to siya, pero binil to ang ano nito. Hala, vinil. Ah? Nakabinil to. Yung pangkisame, yung size na ano, no? Sabi, ano na siguro, kasi marami pa kailangan ito, ano kayo ng electrician, kasi di ba yung wang... Kailangan yung wiring. Sila siguro, Ilang aircon daw binili? Tatlong aircon. Ano ulam? Ano ulam? ginamos. Tama lang mo ng ginamos. Magkano yung manipis niyan? Nasa 400 din. Yung manifest kasi nasa loob, kasi na Hindi, para sa kisabi ba? 500 yan mahigit, 520. Sa ito? Oo. Kapag kasi itong 520. Mari, Kapag ano, dito, yung manipis, yung sa loob, manipis lang. Yung Sa labas lang. sa labas lang yung makapal. Kasi ngayon, bumili ako ng, nung pumunta ko doon sa hardware, nabili ko manipis, dapat makapal.
Di ba, kabiling na pinto. Kaya dala sa loob na lang yung maliit. Ah, okay. Sige. Sa baba yung kwarto mo din pa rin. Tapos, ano yan mga alkuba. Yung sa taas. Pero mag-wiring pa man before. Mag-wiring pa man for alkuba. Oo. Kasi kailangan nyo pa. Para maayos Si ano din, si Zam nagpapagawa. ng bahay. Oo nga, nakita mo. Doon ang galing kay Zam sa parlor. Ikaw, Ang pinapagawa niya yung sa parlor, sa bahay. oh, si Jella. Pero yung gasto, Jel. Wala na, kasi balik pa sa mga tanggalo. Umabot na ng... Mabot ng ano, 100,000. Ay! Taray. Nasa 100k na siya. O, sige. Hindi ka pag naalala ko, parang sayang. Joke lang. Wag ka... Hindi, sa loob Hindi, naman. sayang Maganda yun. naman Para talaga yan sa ano. pag may ano na. Maganda talaga to pag may alkuba na kasi mainit talaga siya sobrang wala pang mga wala pang kuryente. Oo. Isabi ba? So, ang bago naman dito is lagyan to ng ano ng ano to, yung cabinet. Binil? Wallpaper? Sa'yo ba? Ikaw kagaya sa'yo. Kabinet. Oo. Built-in cabinet. Oo, yung bukas lang siya. Open. Yung ano, dito sa loob. Bakit dyan? Dapat dito. Yung cabinet. Wala yung bintana, Jill. Basta dito pa. Dapat may Marami bintana. dito sa bintana kasi ang bahay. Kasi ng Feeling ko ito, kwarto mo. Wala yung bintana. Dito sa Para walang takas. Pero walang takas. Oo nga, dapat may bintana. Hindi pwede lagyan ng bitana kasi si Anan magpataas silang bahay. Ah. Sa kabinet. Kalaban pala si Ann. Kalaban si Ann. Pataasan ng bahay. So, kailangan maka 18th floor din si Ann. Hala, go Ann! Kada na siya. Bungga ka Ann. Dito ang kwarto ni nanay tatay. Oo, dito sa kabila is tamangkin ko. Sa baba. Ito pa may buha man. Eh, nakakama dito sa lalaki. Tapos isa. Bungga, Jel. Dapat sila nanay dun sa baba para di na mag-akit. Ah. Hangin mo din rin. Sa terrace ba? Tapos igas Oo, naman sa yan mga buhangin kasi. next project glass. Ha? Ito? Last week. Ah, ito ipapaglass. Saka yung mga maliit na mga frame, yung mga malaking frame nilagay ng taas. Anong TV? Ito yung pinakamaganda. Nag-home service din si Ann. Correct. Nagre-reban. Nagre-relax ka. Dapat ito oh, iparelax mo to oh. Tapos niya. Ha? Para kasing pagod na pa. Alam mo ang kaganda dito sa bahay nila o yung talaga. Ito yung gusto ko. Araw-araw fiesta kasi talaga. Pauyo ko na ka na. Malibreng kangge. Saan yung ano, saan yung umaanggi na tubig nyo yung sinasabi mo? Yung umaanong tubig? Kumalang tubig? Yung pumapasok ba sa inyo sa bahay? Ako doon sa loob. Okay na Sa to. anak. Okay na to. Pero okay na. Grapa. Sunod yapon sa pinsan man. Okay. Pumapasok pa rin, hindi na. Ha? Pumapasok pa rin. Tanggalin daw yung ano dyan sa likod. Kailan pa niya na-settle? Ang ganda no. Ang laki rin. Tsaka ito maganda. Ang laki kasi ng sala. Ito yung peso. Malawak. Pwede palagyan nito ng ano, kainan. Ay, kaya dining table ba? Sala. Tapos TV. Hangin din kung Mm-mm. paggabi. Si Uliba kay my sister mag-arrange. Uy, oo. Kasi, si Diba, Wala talent. ako lang ipag sa mga art, di ba kapag dito sa Interior design. si Mama, di ba, walang siyang paling na ganun. Nang? Review lang. Passion. Ah. Hindi, ang importante, maalaga, inaalaga. Oo, Naalagaan kayo. Yun lang naman yun eh. Kapag mga nanay, mostly ganun. Bungga si Jella. Mahaba-habang proseso pa ito. Ah, kaya yung foil na yun, may foil si yung... Ang laki naman ng foil mo o yung Ano tawag nga dyan? Dito sa ano, dito sa Sa kisame. Para hindi umano yung init. absorber. Correct. ang mga next project ng Cuba. Yung? Sa next project. Pakisa. Congrats, Jella! Napakayami. Naghanap ako ng sponsor ng Naghanap ako ng ano ng sponsor. Joke lang. More tayo, Jella. Naghanap ako ng ano pang ano lang plywood lang kay 30. Kayang-kaya yan. Masipag ka namang mag-vlog. Tsaka malaki na yung sinasahod mo. Tama na, Jella! Dagat. Parang Ah, kasi since malapit sa Sabi ko, kakitulan na akong
Kaya pag bukas, pag agaron na, at least may nakita na ako. Yes, nagawa na. Tapos itong labas ninyo. Ay, ito na. Ano yung aking obligasyon? Ito yung abuhan. Oo. Ito yung abuhan ko, hindi patapos talaga. Kasi ginawa ko lang to para itong yung ano ko, yung binigay ni Brenda sa akin na kalan, dito ko ilagay. Andiyan to sa taas, hindi patapos. Ito pa lang Yung kalan? yung kalan, binigay. Kasya yan dyan. Yung... Kasya dito. sinukat mo na. Ang tari para sila may chiminea, no? May chimney sila, te. Oo, ito oh. Jolly Core! Ang galing, no? Oh. Oh. Tari, Hanggang si Jella. para pag umuulam, pwede dyan, no? Kaya may ano pa rito, lagyan pa siya ng ano, yung classic ka guys sa kay Didong dati. Sa Tolda. Yung Oo, transparent. transparent. Pero pag dito yan, dapat... Oo, sa bagay, Para para... na lang siya konti. Ang bongga Alam mo, na. ang kulang sa bahay niyo? Mga decoration gamit. Gamit. Joven. Si Mama Mango, dili siya hilig sa mga fashion. Hindi, kaya nga nandiyan ka eh, para at least, di ba? Ako din, hindi ako hilig sa mga fashion. Wala akong mga ganyan-ganyan, mga fashion. Oo, gusto mo nga, di ba, sando lang na puti. Oo. Parang spaghetti na. Pag ano mo na kayo, pala sa Ay, hindi, thank you. Thank you sa pag-tour sa amin dito sa inyong bahay. Nako, sana matapos mo na kaagad. And panoorin niyo po lagi yung mga vlogs and videos ni Oyong para po nang sa ganun tuloy-tuloy po yung pagpapagawa ng Tuloy yung ano, bahay. trabaho. At least nakakales kasi yung labor si tatay na. Hindi, dalawang araw nagtrabaho yung kapatid ko. Tulong din. Nagbayad din ako sa kanya. Kasi sabi ko, isa mag-ano ko sa iba, sa'yo ko na lang ibigay. Sa bagay. At least siya rin naman yung magbibigay dito. Correct. Tulungan lang din yan. Congratulations once again. So again, meron siyang solicitation notebook. Sa mga... Sa mga gusto Matatapos rin ito mga next day ito kasi ano lang naman to simyento. Ito, papasimenta mo rin to. Hala. Diba? Kaya nga. So, ibig sabihin yung mga dadaan, bawal silang dumaan dito, ay apakan. Tapos doon, ito yung ano namin. Tapos Isisimento to. kasi may budget pa ako na ganun na lang para wala na. Sinagad ko na. bongga yung dirty Sinagad ko na kitchen kasi. Correct. Hindi tinipid. Parang hindi naman dirty At may kitchen to. sariling Dirty chimney. kitchen siya kasi. So, dyan, wala namang space sa So, loob. dyan dadaan si Santa Claus? Parang mga... Jimmy. Babaguhin Parang dami yan. ng sugat Babaguhin yan. Pagdating. Ha? Babaguhin yan. Tatagalin yan dyan. Ano ba yung papalit? Ipagano yung ano. Dyan na. Yung usok. Ah, Yung parang kagaya sa mga Oo. nagtitinda naman. Yung pagano lang siya. Correct. Aso ano ni utang po sa sulok na nangilaw ng mga kan. Congratulations once again. O, yung gift ko lang sa sarili ko, ito na lang ang paparipad ako. Oh, hindi, tama lang din naman yun. At hindi least yan gift nakikita. sa sarili mo. Ang gift, mahal ka na. Nakilala na ba sila? Nakilala na ba sila nila? Wala pa isang pahal. Tita! Te, nanabi, uyam si Uyong, te. Tay, anda ka na ba? May mamamanhikan daw. Si Uyong. Okay ra? Sure ba? Okay ra? Tapos kamukha niya rin daw. Sure siya ng food. Thank you. So, over siya ng food? Ano mga pagkain, Jel? Kinamos kasi namin ngayon kasi Sa ano ba daw yung pera lahat? ko, nagbalik ako sa obligasyon ko sa sister ko, tapos yung sa bahay. Tapos maayos na. Kaya nanawagan lang ako dyan. Kasi naman, nakakaiyak naman, baka sabihin mo, pandagdag mo sa plywood, ha? Oo nga! Kahit hindi, ano lang pang, nila mother, alam mo na yan, ha? Thank you ma, thank you pang malaking bagay na to. Para may pang sila mother, bye-bye! Ibibili yan ng Gina. Ha? Ibibili yan ng Gina. Yun, nay! Mali, amin. Kay nanay. Nay! Bigay mo kaya Nay, sa'yo na lang. Idagdag ba sa budget? Budget. Oo. Sure ba? Oo! Salamat kaya. Pang ano ba? Salamat kayo. Saan yan? Tara. Saan yan? Raya ba rin na? Sa'yo yan! Pang ano ba? Saan yan? Yan ang kwaon ba? Subject. Lama man eh. Para may budget ka. Yan eh. Sa'yo!
Pang-budget yan. Ayaw yatag siya kay palit niya og gin oh. Oo. Naman na siya kwarta. Presudan! Nasa kwarta. Ay, wag magtiwala kay Oyong, nakakatakot, lalo na in love siya ngayon. Pinapalit siya sudan. Sabihin mo muna. Oh, hapit magpasko na, bantay lang. Ano tong isda, King? Mukha nagpapa-advance na rin. Bibili tayo ng Mother! isda, tas isang buting gin. Bili ka ng ulam daw, isda. Tas isang buting gin. Tapos, gustong uminom ni Oyong, bigyan mo na. Bigyan kita ng pambili ng alak. Ano ininom mo ba? Ha? Ano ininom mo? Wala na, ito na yung kinagyan. Hindi, okay lang. Bigyan kita. Ay, ito lang naman. Red Horse. Basta ang chaser mo, ginamos. Ginamos. Mak, bilang ginamos. Okay, bye-bye na. Thank you. Well, Next time na lang, abangan natin kapag may malaki pa tayo ulit na event at saka pumalo yung ating mga videos. Magbigay tayo ng para sa bahay mo din. Bye! Bye-bye. Thank you so much.